yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot, asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kung mga pangyayari sa buhay ng tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Hi! It's a Saturday morning. Mga tugang, welcome po sa programa niya, itong Radyo Klinika. Ngunyang pungaldaw na ini, mga tugang nin Sabado. Petsa 11 po kan Oktubre. Kami po naglaom na kamugabos na sa marahay na kamugtakan, mga tugang sa mga oras na ini. Ako po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Welcome po sa tuyang programang Radyo Klinika. Saro mga tugang sa magayon na topic ngunya na bulan, iyo po ang may kinaraman sa child psychiatry, no? Ang Oktubre, susugduman sa nahiling kong calendar kang Department of Health, Mental Health Awareness Month, Mental Health Awareness Month. Kaya mga tugang, ang sa tuyang pag-i-restauran mo yan, yung may kinaraman po sa child psychology. Yan, child psychiatry, Ang sa tuya tabing resource person mo yan, yung mga tugang saro po siya na diplomate, Philippine Psychiatric Association. Member siya kan Philippine Society of Child and Adolescent Psychiatry. Pati pa lang sa may edad na pwede. Apoton to si doktora. Medical specialist to sa BMC, Bicol Medical Center. Assistant Training Officer po sa Department of Psychiatry, BMC. Wow. Hospital affiliation niya po sa Bicol Medical Center, UST Legazpi. Nagidigdi pa lang si Doc sa UST Legazpi, At saka po sa Jaime Verses Memorial Medical Center, dyan po sa Tabaco City, At sa tuya, tabing resource person ngayon sa tuyang programa. Bago ko introduce tabi si Doc, sa mga kamay hapot po, yung may mga tanong dyan, please text po sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Nasa linya po, via Zoom, Dr. Elaine Romano. Dr. Elaine, magandang umaga po. Good morning, Doktora. Good morning po, sir. Opo. Dok. Magandang po. Ayan. Good morning po. Malinigundukan sa imong kanan, sa imong signal. Opo. Kumusta po kamo, Dok? Saan po ang kabungon yan? Nasa Kadlan po. Kadlan? Nasa luwas ka man po, no? Yes po, sir. Opo. Kadlan Piri Camarinesor. Tamang-tama. Okay. Doktor, ano po nga po sa imong mga friend? Dr. Elaine o ano po? Ella po. Dr. Ella. Yan. Dr. Iyo po. Ella Romano. Ang mga Romano, Dok, mga taga-tabako? Iyo po, taga-tabako po ako. Kaya daw, talaga. Kahit may doktora kaming announcer digdi, si Doktora Romano, saro pong garo, OB siya Haloy na? Mga 80s or 90s? Garo OB siya? O garo something like that, Doktora Romano? Criselda po. Yang Criselda po. Iyo po, opo. Ano mo po ito, Dok? Pinsan po ni Papa. Yan, kaya daw. Layo pala kamo mga doktor talaga. Alright. So, Dr. Ella, digyan na po kita sa topic Thank you po sa, actually, first time kong makadiscuss kanina sa on air, may kinaraman po sa child psychology, psychiatry, child psychiatry. Para po sa kaaraman kang listeners ano po, pag sinabi pong child psychiatry, ano pong gusto sabihin po kang Dr. Ella? Opo. Pag ang psychiatry baga po, ang specialization po iyan regarding sa mental health ng tao. Pag inapod pa pong child psychiatry, ibig sabihin, nakafocus naman po kami sa mga children and adolescent po. So, further subspecialization pa po iyan ng general psychiatry. I see. Opo. Dok, paano po maaraman kung ang child ininggaro, tama ba? Ining nagdadakulang aki. Ano igwa po kay gari psychiatric problem? Iyo po, sir. Actually, the factors ang kaipuhan, hilingon din po. So, first and foremost po, to check
natin po, kadalasan din kasi kang mga nare-refer sa amin na mga aki, ito pong nagkakaigwang mga behavioral problem, Okay. lalo pag bata pa po, pag-abot sa eskwelahan, sa Opo. mga diin nakaka-focus, nahihirapan po na magsunod po sa lessons, no, sa Opo. nagbabaraba sa grades, iyan po, part po iyan ka mga nare-refer din po sa mo. Tapos sa mga adolescent din po, lalo kasi sa ngayon po, naglalangkaw ang mga kaso pang may mga depression, Opo. anxiety, pati po itong tig-apod kang nagsa-self-harm or tigkukulugan po ang sarili or may mga suicidal attempts po. Yan Opo. po ang mga conditions po na kadalasan pong nare-refer po sa amin. I see. Paano po dok nagkakaigwa kay arog ka na concerns ang sarong aki? Opo. Actually, dakol din pong Mm. factors na nakaka-apektar po sa mental health condition kang aki. No? Opo. Sa mga experience po ng mga na-encounter namin kaso, dakol din po silang tiga-agihan kasi mga stress, no? Kahit mga bata lang po. Oo, sila. talaga. So, saro po kaiyan, ang Mm. nahiling ng dakulaon po na source ng stress po ninda, of course, academics po sa eskwelahan. Opo. No? Oo, Hindi lang po oo. iyan sa academic functioning, pero pati po itong nakaka-experience na nabubuli, no? Iyo po, dakulaan na factor po iyan. Tapos saro din po, so sitwasyon kang family, lalo po kung may conflict within the family, Opo. hindi magkasundo po ang parents, po kailan, no? Or nasa harayo po ang magurang, tapos ang nag-aalaga po sa inda, iba man po na relatives, pero Oo. hindi man po, kumbaga na kukuaso emotional support, nakaipuhan po ninda. Tapos may mga iba din po na nakaka-experience kay abuse. Opo. Physical, sexual, Oo. psychological abuse, or I po sa see. iya. So dakulon po na factors na nakaka-apektan na po sa mga aki. Opo. Ano yan, Dok? Tama ba ang pag-intindi ko po base sa sinabi? Pa-acquired ba siya sa environment o within the family o para igwa kayang kigari inborn talaga? Gari igwa na po siyang problema sa mental health. Iyo po, sir. Actually, may factor po ang genetics. Opo. No? Kung halimbawa, meron po sa mga first degree relatives na naka-experience na din po kay depression, nervous, anxiety, or ito po may tig-apod na psychosis, so may mga nadadangog na botes, Yeah, na oo. hindi at risk po ang aki na magkaigwa po kay mental health condition. Oo. Pero hindi man po ibig sabihin na automatic magkakaigwa. So, Yeah. yaon din po sa factor kang environment, no? So, stress na na-encounter ninda, kung paano po ninda i-handle, so, aron kayo ng mga stress. So, Opo. ini po ang mga factors na pwedeng maka-apektar pang kung magkakaigwa po silang mental health condition po. I see. Opo. Dok, paano kaya? Di ko alam kung myth, this is just a myth or whatever. Kasi may mga term baga kang panahon, ay, di ka nga kanta yan nga, lahi nga may mga, ano to? May mga diferensya nga ang payo, something. Ano po yan? Myth ba yan o talagang it happened po nga sa pamilya pag may gwakiaro ka na sitwasyon? Opo. Although nakakalungkot po na may mga arog pa rin Iba ka. kaya na stigma regarding sa mental health. Totoo. Kung yaon po kasi kung halimbawa may history po sa pamilya, pag urang ngayon nagkaigwang depression, gaya po kang nabanggit ko kanina, at risk po so Yes, ibig sabihin po, pwede po siyang magkaroon, pwede rin po na hindi. So marami din po kitang kaipuhan na consider na factors pag-arog po kaiyan. Pero hindi man po ibig sabihin na automatic magkakaroon po ang act. Oo. So gari kwan lang, gari dapat, gari babantayan lang ano Dok, babantayan Iyo po. kung ano sa Opo. mga signs na nailing duman sa mga aki. Nakaipan po nindo na mga psychiatric doktor, Dr. Ella. Opo. Okay. May mga instances po na nga ang aki gari na aqua, although na-mention mo kasabago na within the family, pero ang karaklang pong pressure as of now sa luwas po doktora, Dr. Ella, sa luwas, within the community tabi. Tama ba ang pag-intindi ko sa imo? Opo, may factor din po ang community po ng act. Pag-arog po ka, anong pwedeng gibuhon kang parents para po maibitaran, maiwasan pong arog ka na sitwasyon? Opo. Actually, ang family po, iyan din po ang dakulaon na source ng support ng aki. Opo. Nasusinda ang makakatabang para mapreventaran po na halimbawa magkaigwang
mental health condition ng aki. Pero at the same time, pwede man bagusinda ng source ng stress. Opo. So usually, ang tig-advise nito sa parents, lalo kasi sila ang mas laging nakakasama ng bata, important po na maging observant po tinda sa behavior ng aki. Minsan kahit mga simpleng stressor lang po, Opo. iba-iba kasi ang impact kaiyan sa aki. Lalo kasi sa atin, sa perception natin, napakasimplihon lang kang bagay na na-experience kang aki. Pero Yes. dito aram, bakulaon pala ang yun po. epekto sa inda. So, sa pag-arog kaiyan ng mga kondisyon po, nakikitaan si mga changes sa pagkilot, sa behavior ng aki. Minsan po, magiging irritable, Yes, liit na yes. bagay lang, parang lagi na pong galit, mainipin ng ulo. Iyan po ng mga subtle changes. Ibig sabihin po kaiyan, dahil may Opo. tigaagihan na po sa aki. So, kung Oo. kaya po na kausapin, no? Kasi malaking bagay po na pinapakinggan po sinda. No? Oo, listening without judging po, kumbaga. Yes. Lang po sindang i-express ang sarili nila. Tapos kung maghagad po ng advice, one din po na advice. Pero kung napapansin po ninda na apektado na po, no? So, pag-eskwela, nagbabaraba na sa grades, tapos na po pag-klase, no? Tapos kahit po sa within the family, tiga-isolate na po niya ang sarili. Iyo po baga. niya, no? Iyo baga. Baka kaipuhan na po kaiyan professional help. So, pwede po sa psychiatrist, pwede po sa psychologist. Opo, okay. Dok, tama ito na-mention mo tabi, isog po i-expand ko na lang po ito naman. Ano ang mga gari Opo. dapat pansinon kan mga parents na ining aki, gari may problema na tabi. Yes. Sabi mo, nag-isolate Opo. na sa aki. Ano pang ibang mga factors na pwedeng mariparo tabi kan mga parents? Lalo na sa mga yaya o kaya mga teachers tabi. Apo, iyo po sila. So, kadalasan po kay kwento din may araman. So, ano po kumbaga, baseline na personality kang aki. Kasi doon man Apo. kita magbabase kung may mga pagbabago sa kilos po nila. Kung halimbawa, yung bata po, active talaga siya, sobrang libo, no? Very friendly, very sociable. Tapos napapansin po natin, mas tahimik na po siya. No? Ayaw na po masyadong makihalubilo. Apo. Tapos yung mga hobbies nila, mga activities po nila na gusto nilang gawin before, enjoy po sila. Ngayon, pero mawawaran na po ng gana. Or minsan po, parang ang perception ng magulang, parang tamad na sa bahay. No? Opo. Kasi kumbaga po, yung bata, wala na rin siyang energy na gumawa ng kahit ano. No? Tapos, gaya din po nung nabanggit ko kanina, nagiging irritable. No? Kahit Yeah. simpleng bagay lang po yung pinagmulan, pero yung reaction niya sobra doon sa sitwasyon. No? Opo. Tapos, may iba din po na nakikitaan ng pagbabago in terms sa pagtulog. Opo. Either hindi na po nakakatulog ng maayos, o parang sobra-sobra naman po yung tulog. Gusto na lang po laging nakahiga. No? Yeah. Pati din po sa appetite. May iba Ayun, din po pagkain. nawawalan ng gana. Oo. Iba naman po, sobrang gana naman po kumain. So, yung mga features po na ito, yun po ang mga kailangang bantayan po ng magulang. No? Tapos, especially po, kung magkakaroon na rin po ng self-harming behavior, Okay. pinapacheck din namin po kung may mga sugat po sa katawan, may mga laslas, kasi ito po, mga emergency na po iyan. Kailangan na po talaga yan makita ng mga professional. I see. Opo. Dok, may text po digdi. Sabi ng listener ta, good morning po Henry at saka Doktor. Ang anak ko po, ever since po, siya talaga palaging nakakulong sa kwarto. Lumalabas lang siya pag may klase o kung may pupunta ng mga kaibigan niya. Pero pag nasa bahay po, siya palaging nasa kwarto. At minsan po, pag napapagalitan ko, napapansin ko po na paminsan sinasaktan niya ang kanyang sarili. Dr. Tabi. Reaction Opo. Tabi. Oo. Pag ganyan po, kailangan po yan mapatingnan po sa special. Lalo kasi umaabot na po sa punto kasi nasaktan po ng Oo. sarili po. Yan, no? Maaari po kasi may pinagdadaanan yung bata Opo. na hindi niya ma-i-express at ang nagiging coping mechanism po niya yung pananakit ng sarili. Oo, pag nadadakitaan. So, minsan po yung pagsa-self-harm, hindi naman po suicidal ang intent, pero kumbaga, ito yung nagiging po nila coping mechanism. Pero Opo. syempre po, hindi siya healthy way ng pag-cope dun sa stress po. I see. Okay. So kay Puan Kigari, ikonsulta doktor ikonsulta.
Yes sa... po. Kasi may self-harm na po, sinasaktan po yung sarili po. Oh, okay. Good morning, Henry. Pakiapot po kay doktora. Okay. Ito, Dok. Sabi niya, ang mga teenager daw niyan, permi ng mga malalanit magsimbag. Permi daw na napipikon pagpipakiaraman kang parents. Gari attitude na po ninda iyan, tabi. Kaya paminsan napipikon ako. Pero talaga, pag lalo na pag-stressin da sa mga school buda sa trabaho nila, mas lalong mainiton ang payo. Doctor, reaction po. Totoo po iyan, sir. Na iba na rin po kasi ang generation ng mga bata po ngayon. No? Opo. Given the advancement ng technology, yung availability sa social media, no? Ibang-iba po ang attitude po nila. No? Opo. Pero syempre po, hindi naman din po tama na i-compare natin yung sarili nating generation sa generation nila ngayon. Yes, Kasi yes, ibang-iba din yes. po ang generation nila. No? Kaya lang din po, talagang malaking factor po ang school, no? Kasi Oo. kadalasan po yun din po ang na-encounter namin. Pag na-overwhelm sa school, Yeah. stress, halimbawa exam week, ang daming mga kailangan pong i-accomplish, yun din po lumalabas na nagiging irritable po sila. Nainitin ng ulo, ayaw makipag-usap, no? Kaya minsan yung approach din po natin, pagiging magbabago din po. Opo, ano? Pero Oo. syempre, no po. Tama, gari dapat sabuton kimaray, tama ba? Ang parents, Doc, need to adjust din pag-araw ka na sitwasyon. Actually, parang compromise po dapat iyan. Hindi Ayun. man po laging parents ang mag-a-adjust. Oo, Hindi rin oo. po pwede. Na sumangaki lang din po ang mag-a-adjust. So, Mm. kailangan, kasi isa din po na nakikita namin, hindi naman po porket merong pinagdadaanan yung bata o may Oo. mental health condition, hindi man po pwedeng makompromiso syempre ang pagdidisiplina. Opo. Dapat yaon pa rin po iyan. So, Oo. kailangan pong pagsabihan yung bata kasi Mm. nagkamali, tuhan pa rin po. Siguro, ang magbabago lang din po na iyan sa magiging approach ng magulang sa akin. Yun lang Opo. po ang nagiging changes din po. Oo, okay. Dok, tama ba anong mga triggering factor na itong depression na ito, pag naagapan, might lead po to suicide? Opo. Opo. Dakol po na factors na pwede pong makatrigger kung mga suicidal thoughts po, no? Lalo sa mga aki po, ganyan, no? Saro nga ni kung nahihiling ni, sa iba po, academics, no? May lalo po kasi itong mga achievers, minsan may low ang frustration tolerance, may iba po na hindi lang po nila makuha yung perfect score na ina-expect po nila na na po sila agad. So, minsan, umaabot sa punto na talagang pati sa confidence po nila, nagbababa. Tapos, nagkakaroon na po ng mga negative thoughts na nag-aabot sa sitwasyon na nakakaisip na po silang tulugan ang sarili. May iba din po na, lalo kasi po yung mga sexually abused. Yan, oo. Dakoy po ako kasi nahihiling din po na RKN na cases, lalo po na nag-try na po sindang mag-disclose sa family pero di man po sinda tigtutubugan. Sarong factor din po yan na nakakaabot sa punto na ang naiisip nindang solusyon, kulugan po ang sarili po ninda. Opo. Dok, may text din sandali lang, isingit ko na po ito, baka malampasan to. Sabi niya, good morning sir, ako po ang aki ko may global developmental delay. Dati po may monthly check-up po siya sa doktor. Tapos last year, nagabo na siya magpa-check up, okay na da siya. Ang age niya po is 18 years old na. Pero ang sabi kan doktor, 6 years late ang isip niya. Ang hapon ko po kay Doc, kung ang condition niya po ba, kaiba po sa mga mental health problem. Dati po yung mga sinabi ni Doc ngaya, gaya ng irritable and pigukulugan ang sadiri niya, lalo na gugunot kan buhok. Pero ngunya, namamanage niya na din po, kaya nawara na po ito. Okay lang po ba siya, Dr. Ella? Ang global developmental delay po, ibig sabihin po ba kaini, may delay sa development ng aki, duman sa 4 domains na pigsabi natin, no? Yung motor, yung physical development, yung cognition, yung learning po, socialization, and even yung sa communication po ninda. No? So kung halimbawa siya po, regular man po na check up, no? Tapos
start na po na maghabo po so aki. Pero Opo. kung ang observation naman po ng parents na ma-manage naman po ang behavior, Oo. i-monitor pa rin po ninda kasi mahirap din po pilitin po yung bata Yes, na yes. magpa-check up kung habo po ninda, no? Yes. Pero sa ganyang case po kasi na halimbawa 18 na po siya pero ang kapasidad po kang isip daro nasa 6, tama po ba sir? 6 6 years na sabi ka Oh, doktor, 6 years late po, 6 years late. Oo. Opo, 6 years late po. Mm. So, ibig sabihin ko, may mga sitwasyon po talaga na hindi niya kayang i-grasp dahil duman sa capacity ng isip mo. So, ma-expect po natin na may mga behavior po talaga medyo regress, kumbaga, garo aki, no? Mabilis po magalit, mabilis mag-mistake, Opo. irritable. Kasi if yun po ang way na nai-express ninda ang sarili ninda, lalo sa mga sitwasyon na hindi po ninda fully nag-grasp or fully nai-intindi. Ayun. Opo. Okay. Maganda din po siguro, sir, na mapa-check up din po kasi Opo. baka hindi naman po kailangan ng gamot, baka kailangan din po ng patient ng therapy Yan. para mas ma-assess. masabangan din po ang sarili. Opo. Dr. Ella, sabi ka ini, di ko ano ni? May ADHD? Sorry po, dahil ko kabisadang meaning kay ADHD po ang anak ko. Ano pang ADHD, Doc? Ano po siya? Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Ayan, okay. Sanay na po ako sa kanya kung paano ko siya i-manage. Kaya lang paminsan may tantrums po siya at completely check man po siya kang sa kuyang amigong doktor in psychology. Ngunyan po, nasa 19 years old na daw ang aki niya. Kaya lang, paminsan, habang lumalaki daw, makusog na. Siyempre, makusog man talaga itong medyo dakula. Ano daw, tabi, Dok, ang pwedeng advice mo pa na pwedeng gibuhon? Thank you po, Dok. Opo. Okay. Ang ADHD po, developmental condition po is siya. So, ibig sabihin, ang aki na ini may mga simptomas po na nagiging very hyperactive, impulsive, inattentive. So, ini po sa mga aki na nahihiling ka po sa klase na garo supervisor, gay mapirmi sa tukawan. Laging nag-i-interrupt ng conversation. Sobrang hyper po sila. Iyan po sa mga behavior ng aki na arag kayan. So, kadalasan po, habang nagdadakula, minsan po, nagsusubside naman po sa mga symptoms. Kaya lang, may certain percent din po kay mga aki na nagko-continue to adulthood ang simptomas po nila. No? So, sa case po niya, kaituhan ta din po na maaraman kung ano po yung mga prominent symptoms po niya, lalo pag na-stress. Kasi usually, mas nahihiling po sa behavior pag na-overwhelm so aki pag nasa-stress. So, minsan nakaka-affectar po talaga siya sa performance po sa school. Okay. So, kung sa sitwasyon po ninda, kung kaya, kasi sa ngayon po, na-mention po, mas na-manage naman na po yung behavior, no? Opo. Siguro natitrigger lang po pag na-overwhelm or pag nasa-stress. Ayun. So, kaipuhan din po matutunan ng bata ng mga strategies no, para hindi po siya ma-overwhelm Opo. and makayanan po i-manage itong stress po niya. I see. Opo. Doc, follow up naman sa may global developmental delay. Sabi niya, nag-therapy na po siya for 6 months under occupational therapist. Tabi, follow up info daw duman sa hapon niya. 6 months po ng Na nag-therapy under occupational therapist, sabi niya. Since nung na-diagnose po, Opo. kasi usually continuous po ang therapy. Tapos, minomonitor po iyan. Kung nagpapakonsult po sila sa developmental pediatrician, ini po, specialista naman po ini sa child development po. So, kadalasan po, pag nag-recommend ng therapy, kaipuhan po, nakakabalik po sila sa doktor para na-re-evaluate po ng doktor if kaipuhan siya po tuloy yung therapy or may mga other goals na po na kaipuhan i-address duman sa mga therapy sessions. Ayun, okay. Kasi yung occupational therapy, iba-iba po kasi ang goals po kaiyan. I see. Okay. Henry, sabi niya, good morning po. Teacher po ako. O teacher po daw siya. Teacher po ako. Minsan po may mga instances na papansin ko sa mga student ko na naiba ang kanilang mga behavior. Ipinapaabot ko po yun sa parents. Kaya lang po ang parents parang pinag-ignore lang.
Ano pa po ang ibang mga signs and symptoms na pwede kong makita being a teacher? Kasi po, naawa naman ako sa mga estudyante na may maabutan po na ibang sitwasyon habang sila nag-aaral. Dr. Ella. Opo, iyon po. Actually, mga na-encounter din po kami kaya na situation wherein yung parents po ang hindi masyado pang open-minded regarding sa mental health condition ng mga aki. So, very challenging po talaga iyan. Opo. Lalo po sa part ng teachers kasi sila yung mas nakaka-observe ng behavior ng mga aki pag nasa school. So, gaya din po nung na-mention ko earlier, kailangan din po bantayan po ni teacher yung mga changes sa behavior ng bata, particularly po in terms of pag-function po niya sa school. Ayun. So, kung halimbawa po, na-obserbaran niya, garo lagi na lang po natutulala, hindi na po nagdadangog sa lesson, pag ina-upload po niya, wala na masyadong gana mag-participate sa mga ano po, or lalo po pag bumababa na po yung grades, ano po, mga alarming ano na po ini, no, nakaipuhan po talaga i-alert po yung parents po, no? So, nakakaipuhan din po na-educate yung parents na yung sitwasyon ng bata, baka may pinagdadaanan, yun, nakaka-apekto na sa performance po ng acting. Oo. I see. Opo. Another question do, pasensya na, medyo pagtawanta kita ulit mga listeners. Sabi niya, good morning po. Yung anak ko po, nagkaroon ng depression. Naka-recover siya hanggang ngayon na high school na siya. And, hanggang ngayon na senior high school na siya. Nag-worry lang po ako, baka pagdakula niya hanggang college, magbalik po ini. Ano po ang mga dapat gibuhon para maiwasan po na dahil na magbalik ang problema? Dr. Ella. Opo. Ang depression po, talagang makaka-recover naman po. May mga certain percent of patients na nakaka-recover and na-overcome po nila. Maganda po yung sitwasyon po ni Ma'am. Kasi ngayong senior high school, talagang tuloy-tuloy po yung pag-recover. So, magandang bagay po iyon. Pero syempre, tama, nandun din po, valid naman po yung worry ni Ma'am. Kasi may possibility po talaga na ma-trigger ulit yung depression. Lalo kasi pag nakaka-encounter po yung bata ng overwhelming na stress, halimbawa, patong-patong, sunod-sunod na problema na hindi pa siya nakaka-recover sa isa, may panibago na naman po. No? So, kailangan po na ma-enhance yung resiliency ng bata, no? Yung mga coping mechanism niya. Pero sa ngayon kasi mukhang okay po yung coping mechanism ng bata kasi nakaka-recover siya fully. So, kailangan lang po supportahan din po yung patient. Oo. Dok, di ba may mga term kaya kang panahon na ngayon, loco de amor. Mga araw ka na term, di ba? Kan mga panahon. Ang love talaga, ang love, lalo na ba sa mga teenagers mo niyan, nakaka-trigger po ang kigari magabat na depression or might lead to a serious situation po sa mental health ng sarong teenager? Ang pag-abot po sa love, pag-abot sa pagkamuot po, doktora? Iyo po. Relationship actually, sa pagkamuot. factor din po iyan. Lalo kasi sa mga adolescent ngayon. No? Kasi sa ngayon, part ng social development ng adolescent, ito pong socialization po nila, seeking ng belongingness. So, doon na rin po nagsastart mag-explore regarding the opposite sex, feelings of love, yung mga crush araw po kaiyan. May mga encounter po kaming patients po din na grabe po ang impact sa inda kapag halimbawa naghiwalay, araw kaiyan. So, so malaking bagay po na kailangan din po i-prepare din po yung bata regarding sa mga araw kaining situations. Although, syempre sa family, hindi man baga po usual na pinag-uusapan. Totoo, Dok, di ba? Pagkatarabihan ka mga teenager sa friend ninda, di ba? Sa friend, sa parent, dahil masyado yan, po, sa friends usually, Pero maganda po na mas maano ang communication, open communication kang magurang at saka ng bata regarding relationship kasi wala naman po silang ibang pwedeng matakbuhan sa problems yung parents po nila, no? Kaya lang po siguro medyo awkward pa. Pero better din po na matrain din po yung parents na maging open din po regarding that, no? So kung halimbawa may mga questions yung bata, at least sa kanila po lalapit, hindi sa friends. Kasi pare-pareho po din yung mga friends ng pinagdadaanan. So hindi rin sila makakapagbigay ng talagang advice. Usually bagatabi, Doc Ella, bako man gabos, may mga parents na nga pag nasa high school pa lang, senior high school, bawal ang boyfriend, bawal ang girlfriend. Di ba? Pag college, medyo ang iba, pigtataga tutugutan na yan. Pero usually, ibang mga parents na
habo kay yan. Kaya usually Iya po. titago yan kan mga teenagers sa parent nila. After graduation, sa kanaraman, aigwa palaan, di ba? Pero minaabot sa point Igwa po. na nagkakaigwa ka mental concerns sa tuyang mga teenagers po regarding yan. Oo. Ano pong mga garing mga triggering, dapat gibuhon kan mga, lalo na kan mga teenagers ganyan, baka may nag-aantabay na para maiwasan yan na problema after kan break up, para na po maglala ang sitwasyon po, Dr. Ella. Iyo po, no? Sa mga RKM na situation din po, Opo. mahirap din po kasi i-impose din sa pasyente, Iyo baga, sa bata, correct. no? Kasi minsan po, malaki yung impact sa kanila, yung sa relationship. So, kung halimbawa, nag-undergo ng breakup yung patient, important po na may support system po siya. Opo. No? So, kung halimbawa, kasi kadalasan po so yan, kaibigan, yung mga friends ang na-encounter nila no? Pero maganda rin po kung madali nilang ma-access halimbawa, guidance counselor nila sa school, Yan, komportable yan. silang pag-usapan so kaya kung Yes. hindi man sa parents, at least may adult po silang madaling malapitan regarding sa RPN situation. So, ano din po in terms ng nakaka-encounter ng breakup, kailangan din po kasi nila ma-express kung ano yung nararamdaman nila, ano yung impact po sa kanila, no? Kasi minsan mas liberating pag nasasabi po nila, hindi masyadong baga. magdudwell or hindi masyadong tumututok yung mga. Opo. Dok, palap naman sa may global developmental delay, Sabi Opo. niya, yes po, Dok, nag-evaluate po kami developmental pedia. Kaya po, nag-therapy siya dahil sa advice ng doktor. Pero, after 6 months na therapy, naggararay so aki ko, takaya ko naman ngaya iya, napigpapagibos ako. Ugo. Opo, Dok. Ay, yung patient, yung bata na po yung umayaw. Oo. Kaya ko naman yung pigpapagibos ako ni doktor. Opo, baka iba na po kasi yung kailangan na approach in terms sa therapy. Pag Yeah. ganun po. Yeah. Opo. Opo, pero better po, i-observe pa rin po yung bata. Opo. Dok, sabi kang texter, totoo po ba na pag palaging gutom, nagkakaroon ng mental problem? May factor din po yun. Ang gutom. Kasi syempre po, pag lagi kang gutom, ibig sabihin bumababa, di ba, yung blood sugar sa katawan. That can Opo. also affect yung isip din po, no? Ayun. So, pwede pala pag Pwede po, no? Pwede. Pero syempre po, may mga factors din po kailangan Na iba. din po i-consider pag ganun. Apo, okay. Dr. Ella, mag-break muna po tayo, mag-commercial muna kami. Babalikan ta ka po sa nagkapira panghapot kan mga texter ta, the listeners tango dyan na pagkaaga. Makalipas lang po kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silymarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Inihahatod sa Indo, kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 ng pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Alright, mga tugang 8:15 oras po sa Pilipinas. Balikan ko po si Dr. Elaine Romano, sa rupong diplomate kan Philippine Psychiatric Association, member Philippine Society of Child and Adolescent Psychiatry. Dr. Ella? Apo. Sabi ng texter natin, Sir at saka Doktora, worry ko po kasi ang anak ko palaging kulang sa tulog. Palagi pong kulang sa tulog pero nagiging irritable na siya. Nag-worry po ako baka magkaroon po siya ng mental problem o depression. Dr. Ella, reaction po. Iyo po, sir. Actually, malaking factor po ang tulog. Siyempre, pag kulang po ang tulog ninyo, kadalasan naman itong nagiging reaction, no? Nagiging irritable, mainitin ang ulo po. No? So, important po talaga na magkaroon ng adequate hours of sleep. No? Rest. Pero i-explore din po natin bakit napupuyat, bakit kulang po sa tulog yung bata. Baka naman din po exposure sa gadget. Napupuyat dahil sa cellphone. So, kailangan din po ma-monitor din po or ma-supervise yung paggamit ng cellphone or ng gadget. Opo. Dok, ang pinanahiling ko na gariig dakulan mga mentally challenged issues sa mga adult, maski po digil sa muyang probinsya sa Legazpi, karakol kan mga nasa streets, ano? Pero usually, di pong mga batang-bata pa, mga teenagers, limitado pong araw kayan. Ano po ang assessment po regarding sa sitwasyon na yan? Opo. Actually, sa experience po namin ngayon, tumataas na din po ang cases ng mga, mga active mental health condition. Siguro po dahil mas aware na rin po ang mga tao ngayon regarding dyan. Kaya mas may, po nasinda, yung health-seeking behavior po nila, mas okay na din po, no? Syempre, kung mas maganda din po, kung bata pa lang po, ma-address na po natin para kahit pa paano ma-prevent po or lalo pong ma-enhance yung resiliency ng bata para lang din po ma-prevent na mag-worsen or mas pa po into adulthood yung conditions po. Opo. Bakit daw po mas nagiging violent ang ibang adults o maging bata pag nagkakaroon ng mental health problem? Sabi ng listener. Iyo po, sir. Opo. Totoo po iyan. No? Kapag yung tinatawag po natin parang sumpong. Yan. Correct. Mas malakas po sila. Kasi dala na rin po iyan ng adrenaline rush, no? Yung ng katawan ng tao. Kaya kahit napakaliit lang po nila, very aggressive, nakakapanakit. So pag ganyan po talaga, emergency po iyan. Kaituhan po talaga na madala agad sa espesyalista or check up po para talagang mabigyan ng pampakalma at ma-address din po ano po yung iba pang underlying mental health condition din po. Opo, okay. Dok, pasensya na ha. Uling texter ta kaya. Bagot nasa connected ka man po sa sa Kandan, sa Pili? Yes diyan po po, sa hospital. Iyo. Sabi niya, harap nyo na, naagyan ko kasi bago sa text, habang nagkukumar. Ito sabi niya, Sir Henry, ano pong mga requirements para magpa-admit ng isang patient na may mental problem diyan po sa Kanlan? Baka po pwede ma-share ni Dr. Ella? Opo. Kung halimbawa po for admission po dito sa Kadlan, kaisuhan po, may magbabantay. Kasi policy din po ng hospital. Dapat meron pong magbabantay na hindi po minor de edad, hindi rin po senior citizen. No? So, important kung halimbawa for admission, anytime man po pwede iyan dalhin kasi i-evaluate at i-assess naman po yan ng naka-duty na doctor. Tapos ako po sasabihin if for admission po. So, yun lang naman po ang requirement. Kasi in terms naman po kung halimbawa may PhilHealth, magagawa naman po ng paraan po yan. Ayun, oo. So PhilHealth, sakop man doon ang PhilHealth pala yun,
Yes po. Da- Opo, may mental health package na rin po tayo for Opo. PhilHealth. No? Nag-implement po ka mo kan zero billing dyan? Iba man ang kanlan tabi kumpara sa ibang hospital about zero billing. Yun po, sir. Kasama din po. Ay, yun. very good. Kasama din po Oo. yun sa kadyo. Yeah, okay. So palanday dapat pala ma-handle sa mga kwanta, mga listeners na may concern na pwede dyan sa pili, sa kadlan, halos kung ano po sa benefits ka ibang mga hospital, halos pig-implement naman po dyan sa Indo, Doktora, ano? Yes po, sir. Even po yung sa OPD po namin, Opo. kasama na rin po kami doon sa OPD mental health package po. Ayun, very good. So at least bako aron kang inot na talagang medyo mangangay po ki additional na budget. Ano po, Doktora? Pero ngayon mas madali Opo. na ang pagpa-check up. Yes Alright. po. Sige. Sabi kang texter, good morning po, Henry. Ang sa kuya, okay. Ang sa kuya pong tugang na 27 years, sorry Dok, medyo adult na ini, pero taling ko adolescent Okay man lang sa po. imo na 27 years old, naulian po siya kan sa iyang pagiging mentally ill kan mga nakaaging panahon. Ngunyan po, napapansin mi, after 5 years, parang nagbabalik na naman, need po may kaya igararay ibalik sa doktor. Nagbabalik-balik po ba talaga yan, Dr. Ella? Yes po, sir. Opo. Oo. Pero depende din po kung ano yung condition Yeah. po. No? Yeah. Kung tinatawag po natin schizophrenia, chronic po talaga iyan. Opo. Kasi ibig sabihin talaga may mga times po na mabalik po yung condition, lalo po kung halimbawa may recent na stressor, may na-encounter yung problem po. Yeah. So may possibility po talaga na magbalik po yung condition. Ayun, oo. So, may mga pagidok para maiwasan na dahil magbalik yan, bilang sa loob kang pamilya. Ano pa mga pwedeng gibuhon tabi? Para malimit na dahil po magbalik ang concerns. Iyo po, sir. Ang kaya pong gawin, of course, within the family is, of course, yung, syempre, yung support system po. Opo. No? Puhan din po, magkaroon din po ng strategy yung mismong pasyente kung paano niya i-handle ang problema. And dapat alam din po niya yung limitasyon po niya kung hanggang saan yung kaya niya. No? Kaya lang, syempre, hindi natin mapipredict po kasi kung ano yung problemang pwede nilang ma-encounter. Yes. So, yan ang isang factor na hindi natin masasabi kung kailan babalik yung condition. So, Ayun, oo. within the family, may mga strategies po sila pwedeng magawa para mas ma-strengthen yung coping mechanism ng pasyente. Iyo. Pero may mga signs, Dok, na gari ngaya, nagbabalik ang kondisyon niya. May mga signs na pwedeng hilingon ang mga family members? Yes po, iyo po. Part po na iyan, changes po sa mood. Nagiging irritable, nagiging ng ulo, or parang sobrang lupot, tahimik, ano po pa iyan. Yung Opo. iba po, pinakauna kasing mga napapansin, changes po sa pagturog, buda pagkain. No? Yun po okay. yung mga kadalasang unang simptomas na napapansin. No? Mabilis, maiksi lang yung oras ng tulog, hindi nakakatulog ng maayos, or sobra naman po yung tulog. No? Opo. Tapos yung iba din po, umaabot sa puntong pati yung pag-asikaso ng sarili, apektado. Yeah. Parang kinakatamaran na po yung pagligo, toothbrush, yung mga simpleng ganong activities po. Opo. Yan po yung mga kailangang bantayan din po. Yeah, opo. Dok, paano kaya mahalin yung stigma na pag nagpa-check up ka baga sa mga psychiatrist o nagpa-check up psychologist, ang notion kang iba dyan sa yan, may problema ngayon, something. May stigma baga, Dok, di ba? Pero na po mahalang araw ka na bagay na once na nagpasirin ka dyan, dahil man ki maraot, di ba? Dahil man ki dapat na ikahandit ang community, naro ka ng sarong persona po, Dr. Ella. Ayun po. Sa ngayon naman po, mas nagiging aware naman na Yeah. po yung mga tao regarding mental health conditions. Pero hindi pa rin talaga maaalis na meron pa rin pong stigma. So marami naman pong activities na ginagawa in terms of enhancing mental awareness. No? Apo. Mga talks, mga symposium, araw po kaiyan. Especially din po sa DOH, may mga activities na rin po that promotes mental health po. Ayun. So, yan po ang mga dapat na importante yan kaya na. Di ba nakakantsawan sa barangay na kung Yes, anong po. napag-urunan baga, Dok, which is not good sa tuya ng mga Yes, kababayan. Or Oh. even sa school din po. So part din po, nagkakaiba na rin po mga mental health awareness lectures sa mga eskwelahan para yung mga bata and teachers aware din po sa mga arcaic situation. Opo. Sabi kang texter, Sir, ang lucid interval po ba konsiderado na mental health problem?
Pag tinawag na lucid interval po kasi, it means na parang nasa normal po yung patient. No? Nasa conscious state, aware po siya. Opo. Pero hindi pa po kasi natin masasabi if it's part ng mental health condition. So, kailangan po talagang ma-evaluate kasi may mga instances din po, halimbawa, sa dementia or even delirium, may mga lucid intervals din po. So, hindi lang po siya exclusive for mental health condition. May mga medical illnesses din po kasi that can also present ng mga RPN. I see. Okay. Sabi kang listener sandali lang po. Tawan to kindalan ini mga nagdanangog mo niyan sa satuyang programa. Sabi niya, good morning po Henry at saka kay sandali napindot ko. Kay Dr. L. Ay may nag-upload ka sa bago. Baka po pwede mag-upload ka na hata. Patapos sa kami ni doktora. May nag-missed call ka sa bago na sinumbag ko na kaya lang inoff sa cellphone niya. Baka po important ang hapot mo po, makapun ka na po ngunyan may oras pa kami ni Doc para dyan. Alright. Good morning, sabi niya. Ang aki ko po kasi 7 years old. A special child po siya. Pero matali po siya mag-drawing. Kaya lang nahihirapan po ako kung paano siya i-manage. Dumana din po ako sa nag-agi naman po ako sa mga doktor na pwede kong konsultahon. At saka ang agum ko po dahil pa masyadong accepted ang sitwasyon. Ay nako. Opo. Dr. Ella, ano pang advice mo digdi? Iyo po. Ang hapot ko lang din po, sir, kung ano po yung mga na-observe po niya na behavior sa aki. Kasi sinasabi po niya, special child po. Opo. No? Pero in terms po ng drawing, duman po siya, din yung strength po niya. So, hindi din po, gusto ko din kasi malaman kung halimbawa in terms of socialization ba siya, nahihirapan, pakikipag-communicate, Opo. or may behavioral din po ba, nagtatantrums, nagiging irritable. No? So, para din po mas malaman kung paano po i-address yung behavior. Actually, maganda po kung mapacheck din po talaga. Kaya lang, syempre, kung hindi po, hindi rin po open-minded din po si papa niya, si agum po nung isang factor din po yan. No? So, baka kaikuhan din po na halimbawa, ipa-check up, kasi part naman po ng pagpa-check up nun, and sinapsycho-educate namin ang family. No? Tinuturuan po namin about the mental health condition and of course, inaano din po namin yung mga stigma na sa isip po nila. Okay. Medyo mamundo ito mamundo itong sitwasyon na ito. Dapat, kaya may full acceptance po, Dr. Adi, ang both parents. Inyo po, opo. Okay. Ito Doc ibang tanong nito na sa tuyang paradangog mo niya na ba? Sabi, Henry, naghihiling magkaparahiling ka kayang pelikula. Nagkaparahiling ba siyang mga horror movie, etc. Paminsan daw po sa mga duda daw napoposes. Ito pala may mental problem. Dr. Tabe, anong reaction mo Tabe dyan sa experience mo? Opo. Well, actually kasi diba sa culture naman po natin, napakadakula na factor po ang religion. So, syempre, may mga conditions po talaga na they may explain kang science, kang health sciences. Opo. Kasi may mga iba din po kami na-encounter na nagkakaiba po talaga mga possession. Yun. Opo, may mga, kasi lalo sa kultura baga po. No? Pero may iba din po na kasi ang kadalasan yung ibang patients po namin nauunang pumunta sa albularyo exercise before po na madala po sa kadlan. Pero ang iba naman po ng mga albularyo, alam naman din po nila po ano yung condition, if it's already a mental health condition or dala pa po ba na possess po yung no? So sa amin po, pag ganyan po kasi, hindi lang po kasi yan single episode na agad-agad na nakita. Dapat ini-examine din po namin kasi possible din po prior po na nangyari yung sinasabi pong na-possess, may mga simptomas na rin po yung patient. Opo. I see. Opo. Nag-chat si Dr. Julie Salbosa.
So sa indong Ay, Presidente opo. tabi, Dr. Ella. Thank you, Dr. Jolie, good morning. Sabi niya, good morning, sir. One of the advocacy program of Philippine Society or Philippine Pediatric Society, Bicol chapter, is giving lecture about mental health awareness to different schools in the different provinces of Bicol, both private and public schools, in youth groups as well. We are doing this for the past 1.5 years. 1.5 years na pala doon, ano, sa inyong advocacy regarding sa mga lectures. Magayon ini, na ang mga schools, public and private schools, may mga ginigibo ka mga lectures about mental health. Di ba doon ka ni Brisco, ligwayan kikan, counselor, guidance counselor, Guidance counselor. Oo. Opo. Pero hindi po ata lahat Yeah. ng schools Yeah. meron. I think depende din kasi po yan sa Opo. size. Oo. Size of Yeah, ng oo. student. Yun po. Kaya na, kung mas talong magayong marigwak yung mga araw kayo ng lecture series para po sa tuyang mga estudyante. Okay. Yes. Good morning, Henry. Paano po madara ang naglalakaw? Alat muna. Iba dok na po kayo na. Paano po madara ang naglalakaw sa kalye na igwanin problema sa pag-iisip sa kadlan? Di ko po alam kung paano sa mga local government units. Ano po ang proseso kan, Sa Dr. Ella? LGU po ata. LGU, di ba? Opo. Oo. Kasi ngayon may mental health law po tayo. So hindi po pwedeng basta-basta Yeah. kunin ang isang naglalakad or vagrant Yeah. at dadalhin po sa kadlan Oo. without the consent din po ng family. Yung baga. Unless po na nagiging violente o agresibo po yung vagrant po na yun. Pag ganun po, considered emergency po siya. Yeah. Pero kailangan pa rin po mahanap or ma-locate yung relatives. Iyo. Kasi yung consent po kasi kailangan Totoo. po yun. So, consent po Pero ba? I think more of sa LGU po yun na Iyo po. ano Buda, po sa process po. di ba dok sabi mo, may bantay dapat sa pasyente, di ba? Yes po. May consent Opo. na darahon duman. So, dahil siya basta-basta pwedeng darahon kang local government. Kung pa ni po proseso, depende sa local Opo. government units. Yes po. Opo. Opo. Okay. Dr. Ella, salamat to na maray po sa oras mo sa DCGB sa tuya akong programang Radyo Klinika, and very grateful po ako sa inyong grupo sa Philippine Pediatric Society Pediatric Society of the Philippines Incorporated, Bicol Chapter, through Dr. Ibo, na nakakahiras po kita kad-araw kayo ng concern sa tuya pong mga kababayan. Ano po sa imong closing statements o kaya parting words sa tuyang mga listeners ngayon? Go ahead po. Ayun po. Kali, gusto ko lang din po magpasalamat kay Dr. Salvosa and the Philippine Pediatric Society ng Bicol Region for inviting me dito po na mag-guest po sa inyo po. No? Ang Philippine Pediatric Society, very active po iyan in terms of raising mental health awareness Yes. all over the Bicol region. Mhm. May time na din po na na-invite ako ni Dr. Torres na mag-lecture sa DAET regarding that din po. Opo. No? So in terms of mental health, no, it's a collaborative effort po. No? Kailangan po magtulungan para ma-address din po yung mga mental health condition. Kasi hindi shared responsibility po yan eh. Yeah. Hindi lang po isa ang kailangan gumalaw. So lahat po tayo, kailangan po magtulungan. Opo, okay. Opo. Dr. Ella, Dr. Elaine Romano, maraming salamat po. Ingat po kamo, Opo. Perme. Mabuhay po. Thank you po, sir. Salamat Thank you so po. much. Alright. Thank you so much. Mga tugang, Dr. Elaine Romano, Diplomate Philippine Psychiatric Association. Diplomate Philippine Psychiatric Association member, Philippine Society of Child and Adolescent Psychiatry. Sayang po siya sa Bicol Medical Center bilang Medical Specialist 2, Assistant Training Officer, Department of Psychiatry. Yan, sa BMC. Napilited mo po siya sa Bicol Medical Center, UST Legazpi, and Jaime Berces Memorial Medical Center. Kung kayo po rin doki serbisyo niya, yan po siya sa UST Legazpi. Pwede po ninyo siyang ma-contact. Andyan sa Jaime Berces Memorial Medical Center. Salamat po sa tropa. Mga tugan na rin, Dr. Jolie Salvosa, na halos perang sobra na sarong taon na pinagigimunan sa indang mga mental health awareness lectures, no? Sa mga eskwelahan, sa pribado, asin po sa mga pampubliko sa tuyang rehiyon. Salamat kan sa nung pagantabay. Sana po nagkaigwak ka nakatao kami nin informasyon sa indo. May kinaraman po sa tuyang topic ngunyan na ngunyan pong bulan nin Abril, mga tugang Mental Health Awareness Month. Salamat! Goodbye! Ito po ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik po ako alas 2 sa programang Kaya. Goodbye! Masunod na ang Uragon Bicol kasabay si Pading Al Armario. Mabuhay!
Salamat, nakulo